Nitong June 20, itinaas ang orange warning sa mga probinsya ng Bataan at Zambales. Wala mang nakataas na storm signal sa gitnang Luzon bunsod ng bagyong Fabian, walang tigil naman ang buhos ng ulan. Sa videong ito ni Gracia Oraa, makikita ang pagguho ng lupa sa barangay Kalaklan, Olongapo City. Pangamba ng ilang residente ay baka bumagsak na rin ang puno ng mangga na nasa taas na bahagi ng mga bahay. Inilikas naman na ang mga nakatira malapit sa landslide area. Agad namang nagtungo ang mga kinauukulan mula sa Disaster Office at Engineering Department ng syudad upang tiyaking walang matitirang residente sa lugar. Sa mismong Poblacion Plaza naman ng Dinalupihan sa Bataan, natumba ang isang puno sa kalsada dahil sa lakas ng hangin. Makikita sa larawang ito ng Dinalupihan PNP na nabunot ang ugat ng matandang puno dahilan upang masira rin ang haligi o gate ng plaza. Pansamantalang isinara ang kalsada upang bigyan daan ng clearing operation sa lugar. Samantala, ayon sa July 21 forecast ng Pag-asa, malaki ang posibilidad na bahain pa ang ilang bahagi ng Bataan, partikular na ang paligid ng ilog sa Balanga City at Morong. Naka-alerto rin ang mga kinauukulan sa Aurora lalo na sa bahagi ng Kasiguran, Agwang at ilang pang mabababang lugar. Ang mga ilog naman sa Pamatawan, Santo Tomas, Bukaw, Bangkal at Lawi sa Zambales ang minomonitor sa pagtaas ng level ng tubig dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Bantay sarado rin ang mga MDRMO sa lahat ng ilog sa Bulacan at Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News.